Magandang araw po. Ngayon po ay magluluto tayo ng ube jam. So ito po mga kakailanganin natin. We need grated purple yam. Ayan, 454 grams po ang gagamitin ko. We need butter, evaporated milk, condensed milk, coconut milk, ube flavoring. Ayan. And then, gagamit pa tayo ng vanilla extract. So, ilalagay ko na lang po ang complete measurement ng mga ingredients sa description box below. Okay? Kaya, so mag-umpisa na po tayong magluto. So, una po ay paghahaluin muna natin lahat ng ingredients. So, ito po ang ating evaporated milk, coconut milk, condensed milk, then ito po, 1/2 tablespoon of ube flavor. And then 1 teaspoon vanilla extract. Ayan. And then ilalagay na po natin ang ube jam. Ayan po, so dito na po lahat ng ingredients. So haluin na po natin. So, ayan po, haluin lang po natin to continuously. So, heto na po siya. After 5 minutes, nag-uumpisa na po siyang mag-thicken. Ayan, so continuous lang po ang pag-stir natin hanggat sa makuha na natin yung right consistency na kailangan natin. Ayan po, mapapansin po natin na mabigat na siyang haluin. So, ayan. Ito na po yung consistency na kailangan natin. So, at this stage po, ay ilalagay ko na ang butter. Ito po. And then, haluin lang po natin hanggang sa matunaw ang butter. Ayan, so natuna na po ang butter. So, this is ready. So, ngayon po isasalin na po natin sa isang container.
ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo.